Ayun, so ayan si sir. Saan to sir? Bound to Tansa pa po ano? Tansa. Ayun, so December 31 guys, may nagpahabol sa atin. Stainless elbow 51mm from for NMAX version 1. So bound to Tansa Cavite. COD via Lalamove. Alright? So ayan guys. Nagpahabol si sir para sa mamayang hating gabi ano, para magingay. So ayun guys, dito lang yan sa Marjo Accessories and Mufflers. So sa lahat guys, Happy New Year and God bless. Sir, ingat po sa biyahe. Talong-talong. Yan sa mga tropa dyan. Taga saan po kayo? Lalamove Riders na lang. Ayun, Lalamove. Okay, so ride safe daw sa lahat ng Lalamove Riders. And then, taga saan po kayo sir? Puok, Captain Perlas. Ayun, malapit lang pala. So sir, ingat po, ingat. Bound to Tansa Cavite.